get the upgrade, Reese. And when you settle down and rest up, because tonight, big surprise, annual. Very good. Good morning, Jiggy. Are you ready? You ready? Yeah, ready. Oh, ang daming mga gamit. Galing, 4 na oras. Hello! Nandito na po kami. Nandiyan po si Jiggy, ang first trip niya po. Hello! Hello! Hello, netizen! Nakakagigil ka. Hi, Jiggy. Say hi, baby. Under your shoe. Turn left on Reliance. So, nandito na po kami. Jiggy! Jiggy is there. Nakatapos lang po namin magpa-antigen swab. Diba, love? Dito po kami sa... So, sa Aqua Verde yung... Ay, sa Aquatico yung pag-swab. Pero sa Aqua Verde kami dahil bawal dito sa Aquatico ang may doggy! See you later! Hi! Hey! Dito na po kami. Mag-double check na lang kasi... Jiggy! Ano bukas kasama niyo doon? And kay Patingin, love. Pakita mo. this one po. Para po for your next visit may mga person. Wow! Oo, kasi ang hirap pumanap na rin. Nice. Sort na may pet eh. Lagi namin siya iniiwan sa dog Ngayon hotel. first time niyo po sa Dito. marami po siyang pets. Nakikita namin sa mga vlog. Pero, So, here na po kami. anong room natin? Asan si Kuya Ayun, Nico? oh. Ayun, bro. Enjoy ka ba, love? Ay, bagay, kapatid. Yay! Jiggy! Nag-ikot-ikot na si Jiggy! There, oh! So, we're so excited kasi first time po namin makahanap ng hotel resort na pwede po ang dogs. And they even gave us a kit for the dog. Dito, dito tayo. Ay, saan ba? Dito pala. Ayun, oh. Dito na po kami. Oh, diba ba? Oh, Jiggy, pasok ka na. Dito tayo, Gigi. Umuhihiyan na. Ganon. Ito po yung aming room. Diba no, love? You like it? I like it. It's nice. Pero sana yung kama isang malaki. Sige nga, pasok. Umuwi ka na? Wow! Hello, food ni Gigi. Ang cute-cute lang ng kwarto namin, oh. Oh, diba? Where's Jiggy boy? Where's Jiggy boy? Jiggy boy, baby! Kakain po kami. Jiggy. Hello! Jiggy bump. Yeah, meron siyang famous. Why are you running? Why are you running? Hi. May allergies po ako ngayon. Ano si Sa Gigi? dagat lagi. Ayun si Gigi. A few moments later. Ayan na. Dali. Baba. Oh. Sunod ang kaya. Takot ka, takot.
you say that, dog? Napapagod kasi. Hi, love. Hello. Kamusta naman yung dinner? Okay naman, all Batangas tayo doon eh. So, Batangas Nomi at Batangas Bistek. Patingin nga ako ng food. Oh, Ayan. shucks. Fatality. Oh my gulay. Sorry, Jiggy. Diyan ko lang sa loob. Tawal po siya ng tahol. Pogi. Yung Hindi mga ka kinain makakain namin. sa restaurant. Hindi ko namin siya maiwan. Kaya po. Yan. Ano mas maingay pa na. Kasi ang gulo mo eh. Hi! Good morning! So, punta na po kami sa beach. Ito na po ang aming little baby poop. Ay! Hello, good morning. Yan, may kabahan po kami dahil maaga kami. Order na ako. Sige, love. Oh. Fast. Tapos meron po dito chinillo there. Ano yung araw? Wait for it. Here it comes. Eight hours later. Jixie Pop, are you ready to go? Ready to go na kami. Hi, room. Bye-bye. Nandun yung bag ko sa reception.